Ang ating ikasampung virtual presser ng IATF Task Group on Food Security. Ito po ay pinangunahan ng Department of Agriculture sa pamumuno ni Secretary William Dar. Kasama po natin dito kami pong lahat ay 20 ahensya sa task group at meron po tayong 4 na subgroups on food resiliency, energy, food value chain and logistics, at sa water. Ito pong kaninang umaga ay nasaksihan natin ang celebration ng Farmers and Fisherfolk Month. Dito po sa Department of Agriculture sa ating Central Grounds, Central Office. At tuwing buwan ng Mayo, pinagdiriwang po natin ang Farmers and Fisherfolk Month kung kailan ginugunta ang sakripisyo at pagpupunyagi ng ating mga magsasaka at mangingisda tungo sa sapat na pagkain para sa lahat ng Pilipino. Bagamat limitado ang ating paggalaw ngayon dahil sa pagpatupad ng community quarantine, formal natin binuksan kaninang umaga ang selebrasyon ngayong taon ito kasabay sa paggunita ng ika-122 anibersaryo ng Department of Agriculture. Ang ating pong tema ngayong taon ay pagpupugay sa mga magsasaka at mangingisda at tungo sa sapat na pagkain. Sa ating selebrasyon, gusto natin kilalanin at bigyang parangal ang ating mga countryside heroes na pangunahing gumagalaw upang magkaroon tayo ng ihahain na pagkain sa ating mga hapag. Sila ang ating mga dakilang frontliners, pagharap at paglaban sa banta ng supply ng pagkain dahil sa COVID-19 pandemic. Mula sa Department of Agriculture, 10 na iba pang ahensya ng pamahalaan at lahat ng mga Pilipinong sumasaludo sa sipag, tapang at tiyagang ipinamamalas ninyo, isang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng mga magsasaka at mangingisda sa Pilipinas. At kanina po, binigyan po natin ng pagpupugay ang ilan sa kanila. 7 po sila at sila po ay sila Memesio Concepcion ng Bulacan at si Juanito Rama ng Tarlac at si Edwin Mag-isa ng Bulacan, Celestino Malanggit ng Bulacan, yan po, at si Evelyn Grace ng Candelaria, Zambales, at si Tommy Garma ng Mayantok, Tarlac, at huling-huli ay si Dante Noses ng La Union. Okay? At sa kanilang lahat, sa kanilang 7, maraming salamat at iba pang mga magsasaka at mangingisda sa buong bansa. Magandang araw po sa ating lahat. We are observing Farmers Month. This is every May of the year. We have 7 Gawad awardees this year, and we really are thankful for their big efforts. They produce enough food during the pandemic and will continue to do so. We will elevate our game, increasing food production, increasing food productivity, and making it available and affordable for the public. We are happy that the Department of Agriculture has continued to do good service to the country and seeing to it that during this new normal, that the department will continue to reform itself and every opportunity to empower the farmers and the fishers, including that of the private sector, who should be leading in the new investments. Agri-industrialization is the way to go. Modernization of agriculture, we have to really graduate from subsistence farming to modern farming. This is now the time to reboot Philippine agriculture. We are also encouraged to see the youth engaged in agriculture.
And we believe that we have enough programs now that will encourage them to get engaged in farming, in agribusiness. As a matter of fact, we would like to welcome our new ambassador on food security, Mr. James Reed. And of course, kilala po ninyo si James Reed. He's an idol to almost all Filipinos. So welcome, James Reed, our new ambassador on food security. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po ako sa Department of Agriculture. It is my honor to use my voice to support the farmers and fisherfolk of the Philippines. And I'm very honored to be designated the role of Ambassador of Food Security. For me, the farmers and fisherfolk are the backbone and heartbeat of our economy. So I'd like to encourage the younger generation to be more involved and to support the farmers and fisherfolk. Tara na! Plant, plant, plant. Let's grow. Maraming salamat po kay Secretary William Dar at kay James Reed, na ating bagong Ambassador on Food Security. Patid natin ang mga pangailangan ng ating mga saka at mga isda upang maipagpatuloy ang kanilang mga gawain at makapamuhay din ng maayos. Kaya naman, kanina umaga rin po ay formal din nating launch ang stimulus program ng agriculture and fisheries sector na tinatawag nating Plant, Plant, Plant program. So marami po itong nakaakibat mga proyekto at ito po ngayon ay isang stimulus package na ipinopose ng Department of Agriculture sa Kongreso na nagkakahalaga ng 66 billion. Ito po ay bahagi ng mas malaking stimulus package na tinatawag nila Philippine Economic Stimulus Act. Ngayon ay pinag-uusapan na po sa Kongreso at iyan po ay susunod na pag-uusapan naman sa Senado. At upang masiguro naman na tama at tapat na implementasyon ng ating mga programa, binuo po ng Department of Agriculture ang Integrity Circles for Agriculture o ang Agriculture Dialogue and Information Network Groups or ADING. Binubuo po nito ang iba pang agri-fishery stakeholders mula sa private sector, youth groups, NGOs, LGUs, farmers organizations at iba pang grupo na tutulong po sa DA na siguruhin maayos, tama at transparent ang paggamit ng pondo ng gobyerno. Ito po ay sabi nga ni Secretary Dar, ayaw natin ng korupsyon. Tumungo naman po tayo sa food supply outlook. Patuloy po nating sinisiguro na sapat ang supply ng bigas, isda, karne, gulay, prutas at iba pang pangunahing pagkain sa bansa. At sinisikap pa po natin itaas pa ang antas ng mga ito. On top of the Plant, Plant, Plant program, patuloy po ang pag-roll out ng mga existing programs ng Department of Agriculture upang masiguro ang patuloy na suporta sa produksyon, processing, logistics, and marketing ng mga produktong agrikultural at pangisdaan. Ito po namang activities natin for the week-long celebration, month-long celebration ng Farmers and Fisherfolk Month. Ito po ay simultaneous na ginawa natin sa Rion at mapapakita po natin yan next week or sa darating na Huwebes at para makita naman ng ating mga kababayan sa buong bansa. Higit kailanman, ngayon ang panahon ng labis nating hinahangaan at kinikilala ang ating mga bayani sa sakahan at pangisdaan. Inaalay namin ang selebrasyon na ito para sa kanilang lahat. Bukas po ang kadiwa at ani at kita sa DA, Philippine Coconut Authority, ngayong araw hanggang bukas. At sa DA Agricultural Training Institute naman, sa Huwebes at Biyernes. At magkakaroon po tayo doon ng culminating activity sa Biyernes sa ATI, na kung saan ay mag-harvest po si Secretary William Dar at iba pang opisyal ng DA ng mga natanim na gulay.
At sa pagkakataon pong ito, nais po namin hikayatin ang lahat na makiisa sa pagkilala at pagpapasalamat sa ating mga magsasaka at mangingisda. At paano po natin gagawin ito? Tangkilikin po natin ang mga produkto. Handa na po tayong sumagot sa mga ilang katanungan ng ating mga kasama sa media. Ito po kay Reverend Ochabe ng Business World. Tanong niya, ano na po ang update sa final amount ng agri-damage na ginawa dahil naman kay Typhoon Apo? Ito po ang final bulletin natin na inisyu ngayong alauna ng hapon ng Department of Agriculture. Ito po, ang final damage and loss po from Typhoon Ambo ay umabot na po sa 1.37 billion. At patuloy pa rin po namimigay ng assistance ang ating department sa mga affected farmers and fishers. Ayan po, ihuhugutin natin sa ating 700 million na quick response fund at patuloy po ang validation ng mga nasirang areas po. Ang binubuo po ang ating 1.37 billion na damage ay karamihan po nito ay sa high value crops na mabot sa 915 million. Dito po naman sa high value crops, ang saging, ang pinakamalaki, 541.9 million, papaya, 24.26 million, at assorted fruits and vegetables na 348 million. At sa rice naman po, maliit lang po, 318 million, sa corn, 62 million, and then sa fisheries, 42.4 million. At meron po rin po tayong crop insurance na ipinamimigay sa 15,756 insured farmers na umabot na po na 20 million. 95 million po. At sa ECPC naman po, patuloy din po ang Sure Aid na pinamimigyan ng zero interest loans para sa mga farmers na apektado at 25,000 each. At marami po tayong dinistribute pang assorted rice, corn, at seeds na mga gulay sa ating mga affected farmers at fishers. Ito pong tanong naman ni EJ Gomez ng Manila Times at kasama na rin po si Reverend Ochabe ng Business World. Ang tanong nila, ano na po ang latest update sa eradication at ano po yung statement na nirelease nyo kamakailan? No? Ito po kasi tungkol sa isang ulat na binigay na Peerbright Institute ng England na sinasabing nagkaroon na po sila ng nakadevelop po sila ng vaccine, kaya naman po ito ay nasa laboratory stage pa lang po. No? Ang sabi nila ay ang Peerbright po ay isang research institute sa Surrey, England at dedicated to the study of the infectious diseases of farm animals. Ang statement pong nirelease namin ay is that the Department of Agriculture is giving its willingness to participate in any field trials for the test of this vaccine. Sabi po ni Director Ronnie Domingo, although we want immediate solution, matagal po ang development ng isang vaccine. No? Inaabot po ito ng minimum na 10 to 15 years. Dahil po magkakaroon po ng, ito po ang several stages of vaccine development, proof of concept, unang-una, and then second, pre-development studies, then clinical development, regulatory review and registration, and then commercialization. At tanong pa rin ni EJ Gomez ng Manila Times, ilan na po population ng swine natin sa buong bansa? To date po, as of the PSA, yung Philippine Statistics Authority, ang sabi nila as of January 1st, 2020, meron po tayong inventory na 20.8 million. Yeah. Ito po ay 0.7% higher than in 2019 at 12.71 million. Ito
Po. Ang binubuo po ito, no, karamihan po ng ating mga baboy ay nasa backyard. Ito po ay pag-aari ng maliliit na ating magsasaka na umaabot sa 7.97 million. At doon naman po sa commercial farms, ay yung balanse na umaabot sa 4.8 million. Po. Tanong naman ni Jan Enriquez ng DCAS, how long will our food supply last? Ito po ang laging paulit-ulit namin. Meron pong hanggang sa katapusan ng taon, no? At marami po yan, no? At may 94 days para sa rice. At mahigit naman po sa poultry, chicken, 230. Napakarami po. Tanong naman ng ni Esmeralda Casino ng Rizal sa Buanga del Norte, how can we avail of your Anyo program? Ito po ay para naman sa micro and small agri-fishery-based enterprises na maaaring makahiram ng 300,000 up to 15 million na zero interest po, payable in 5 years. Yan po ang tinatawag natin sa Anyo program para matustusan ang mga economic generating activities kagaya ng production, processing, marketing ng agri-fishery products at para po sa working capital ninyo. Yan po. Mamaya po, ibibigay po namin ng mga telepono na tatawagan sa ACPC at sa iba pang mga serbisyo ng Department of Agriculture. Tanong naman po ni Pam Marcelino, pwede po ba makakuha ng 5,000 financial subsidy na nakapangalan sa ate ko? At kaso po, nasa Laguna po siya, naka-lockdown. Pwede pong kumuha ang representative as long as ang immediate family ay beneficiary ng ating RFFA or FSRF. No? Yun po ang kailangan. Dapat po may proof of identity at may signed authorization letter at unang-una yung stub ng Farmers Registry or RSP. Ilan na po ang nabigyan ng social amelioration mula sa financial subsidy for rice farmers at sa rice farmers financial assistance. Yan po. Ang FSRF po, umabot na po sa 550,000 beneficiaries ang nabigyan at sa RFFA, 597,400 beneficiaries. Tungkol naman po sa Sure COVID Loan Program, how can the farmers avail of the loan programs under the DA ACPC? Ito po sa marginal small farmers and fishers, umabot na po sa 494.75 million ang na-release sa partner lending conduits sa 31 na probinsya. At ito po ay pinagkaloob na of this amount, 166 na po ang naibigay sa ating mga magsasaka na umaabot sa 6,625 borrowers o beneficiaries sa 13 probinsya. At sa micro and small enterprises naman po, umabot na po sa 300 million ang na-release sa ating mga 44 micro and small enterprises sa NCR at sa 28 provinces. Gano'n naman po kalawak ang naserbisyohan na katiwa ni Ani at Kita. So matotal po, nagkaroon na po sa retail selling ng umabot sa 65,000 million ang naserbisyohan sa 66 sites. No? At ang volume sold ay 2,300 metric tons. Malaki po ito, ibig sabihin 2.3 million kilos. Sa Katiwa on Wheels naman po, umabot sa sites na 537. Ang naibenta po ito, mas malaki, 128 million pong halaga ng sari-saring gulay at iba pang produkto ng ating mga magsasaka at mga isda. Sa Kadiwa Online, kasama na po yung Ikadiwa at nakapagbenta na po sa matutal ng 19 million. Napakarami na po. So again, sa tatlong modes po nito ng Kadiwa natin, Kadiwa Retail, Kadiwa On Wheels at Kadiwa Online, umabot na po sa mahigit 212.98 million pesos. Yan po, ang daming nakinabang mga farmers na po na ito at kasama po dito ang umaabot sa
52,859 metric tons of assorted vegetables, fruits, at fishery. Marami pong at napag-servisyohan po. Ang nakabili po nito ay mahigit kalahating milyon, no? 563 households po sa NCR at sa iba pang mga probinsya. Ito, how is the movement of food and agri-products? Ito po sa ating pag-monitor sa ating mga DA Regional Field Offices ay nakapag-transport na po ng mahigit 963,000 metric tons of agricultural and fishery products. Yan po. Sa NCR lamang po ay umabot sa 62,600 tons of assorted fruits and vegetables. At 26,267 na rice, 2,748 na isda, at mula naman po 855 assorted products kagaya ng asin, kopra, rice hull, rice bran, at rice beans. At 7.4 metric tons ng meat products. At kasama na rin po, nakapagbenta na ang iba pa, mismo live na hogs, naging bahagi rin po ng kadiwa. At kita ay 12,079 na baboy at 20,200 na mga manok. Ito po, sino po ang nakaisip na mag-ambassador si James Reid, no? Ambassador on Food and Security. Paano po siya nag-volunteer? May bayad po ba siya? Unang-una po, naging bahagi po yung grupo ni James Reid. Ang pangalan po ng kagrupo niya ay si Fiona Faulkner. Sila po ang may-ari ng Freshest. Yan po ay mahigit sa BGC at sa Ateneo. Sila po ay millennials na grupo na involved sa hydroponics. Again, at part po doon si James Reid. Wala po siyang bayad. Siya po ay nag-volunteer. Ito po hindi bago dahil nung nakaraang administration na siguro na basa niyo o nakita niyo sa dyaryo na si Robin Padilla din po ay naging ambassador ng Department of Agriculture sa nakaraang administration. At maliban po doon, so nakaraang mga taon, naging ambassador po or advocates, endorsers sa ating Senator Manny Pacquiao sa mais, si Piolo Pascual po sa rice, at marami pong iba, no? Si Mayor Richard Gomez, si Lucy Torres po, representative, si Nico Bolsico po, nakasama natin sa GMA7, si Secretary Dar. At marami pong iba, no? At marami po pong kaming kausapin na madadagdagan po ang endorsers o ambassadors o ambassadress na tutulong sa atin para ipalawig pa ang pagpapatupad na plan sa buong bansa. May update na po ba sa implementation ng Rice Competitiveness Enhancement Fund or RCEP? Ito po, a total of 495 four-wheel tractors, 356 rice combined harvesters, and 576 hand tractors are set for distribution to qualified farmers, cooperatives, and associations. Also set for distribution are yung maliliit naman po, no? 103 rice reapers, 52 precision seeders, 106 walk-behind transplanters, at 118 riding type transplanters, at 347 floating tillers, at ito po malalaki, 46 rice mills. Yan po ay kinabibilangan, part yan po yan ng 5 billion pesos na ipamamahagi ng ating pamahalaan under sa RCEP through the PhilMec. Yan po. The next batch of equipment may include mechanical dryers and other types of farm equipment needed in the rice value chain. PhilMec estimates that farm mechanization can lower the cost of cultivating palay or unmilled rice by 1 to 2 pesos per kilo. At present, the cost of producing a kilo of palay in the Philippines is 12.72 per kilo compared to Vietnam na napakaliit po, kalahati lamang, 6.62 pesos ang equivalent sa pera natin, no? Kalahati.
At sa Thailand naman po, 8 pesos, 86 pesos ang carton. Doon po, napakalayo po. Kaya naman po, if cost efficient ang pag-produce nila ng bigas. So karamihan po is ngayon, no, yan po ang ating layunin na pababain ang cost of production ng paggagawa ng pag-produce ng palay sa pamamagitan ng RCEP, pagbibigay ng mechanization, billion na pautang through Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines, at 1 billion mula para naman sa training through TESDA and ATI. So binubuo po yan ng 10 billion taon-taon ang RCEP at maraming salamat po sa ating mga legislators, pinangungunahan po ni Senator Cynthia Villar. Naman po ang update natin sa seats. Ito po sa 41 provinces. Ito po ay na-distribute na rin. Of these, 302,977 bags were distributed to 65,224 farmers. Ito po ay tamang-tama po sa taniman ngayong main season po. At tungkol naman po sa ating nag-send off na po, naging bahagi po ang Department of Agriculture sa pagsisend off po ng mga unang batch Joy Belmonte. Just a moment. Sabi po ang food pass na ating gagawin. Ito po, from Glenda Melencio Kilan, is the FSRF o exclusive for several provinces lamang? Opo, exclusive lang po yun. At ang ating pong binibigyan lamang ay mga magsasaka ng bigas, ng palay. Ibig sabihin, yung pong nagsasaka ng 2 hectares pa ba kalahating hektarya. At pangalawa po, unang-una po dapat nakalista sila doon sa Farmers Registry or RSBSA. Kung hindi po kayo nakalista,
at magparista po kayo para sa mga susunod na ayuda ng Department of Agriculture ay kayo po ay mabigyan ng ayuda. Pero ngayon lang po, pasensya na po, hindi po lahat ng ating magsasakay mabibigyan ng ayudang ito. Again, hindi po kasama yung ibang vegetable farmers o coconut farmers o ating mga isda. Ito po ay dahil po nasa batas sa RTL, Rice Tariffication Law, at ito po ay ginawang batas na maglaan ng 3 billion last year at this year another 3 billion. So yan po ay para lamang sa ating mga magsasaka. Yung pong hindi po nabigyan ng ayuda, dumulog po kayo sa DSWD. Kasama po kayo doon sa SAP o Social Amelioration Program nila. Ito po ay gagawing dalawa, nakaraang Abril at ito pong buwan ng Mayo. Marami po bang pautang tungkol naman po sa apektado ng Bagyong Ambo? Yan po ay mabibigyan natin mamaya ng sagot at ipa-flash po natin yung ating bibigay na ayuda at dito po sa ACPC. Yung mga naapektuhan po ng Bagyong Ambo, hindi po ito financial assistance, but again, pwede po kayong manghiram ng puhunan para may tayo nyo ulit ang inyong mga negosyo na 25,000 po, payable in 10 years, napakaluwag, no collateral, zero interest. Paano po ba makasali sa balik probinsya? Ano po ang iniintay sa amin sa ilalim na itong probinsya, sa BP2, no? Balik probinsya, bagong pag-asa program. Ito po ay, mag-click lang po kayo. You visit the National Housing Authority website. Din po, meron pong sasagutin po doon ilang katanungan para po kayo maging mag-qualify sa ating balik probinsya program. Ano naman po ang responsibilities ni James Reid bilang ambassador ng on-food security? Siya po ay tutulong, no, para i-promote ang ating program, plant program sa food resiliency, food availability, and food affordability. Marami pong programa at aming pong, yun po, bibisitahin uli namin ang kanilang mga proyekto sa BGC at Ateneo sa mga susunod na araw. At ito po ay ating pagbibigyan ng ating atensyon. At yan po, bibigyan din po namin ng halaga ang ating pong iba pang mga personalities para po maingganyo ang ating mga kabataan, lalo-lalo na para mag-engage po sa agriculture. Again, ladies and gentlemen, maraming salamat po at sa ating mga kasama sa ating paggagawa nitong virtual presser at galing bumisita po sa da.gov.ph sa website ng DA Philippines Facebook page para sa pinakabagong balita sa pagsasaka at pangingisda. Muli sa aming mga countryside heroes, mga magsasaka at pangingisda at iba pang frontliners para sa Food Secure Philippines. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. At gayon din sa ating mga regional field offices ng Department of Agriculture, mga bureaus, attached agencies sa ilalim ng DA, Department of Agriculture, sa Radio TV Malacanang, RTBM, PTV4, PCOO, Radyo Pilipinas, sa ilalim ni pamumuno ni Secretary Martin Andanar, salamat po. At sa mga on behalf of the DA family, Secretary William Dar, at sa Task Group on Food Security. Hanggang sa muli, magandang araw po at muli sa isda, maligayang Farmers and Fisher Folk Month sa inyo.
mahal kong kababayan, ang gobyerno may proseso na pag-modified quarantine, may mga lugar, pati may mga tao na exempted na sila, so they can work. Pero dahan-dahan yan. Ito ilagay ninyo sa ulo talaga ninyo, ha? Sa conscious mind ninyo palagi. Ang COVID ho, nandito pa. And yung pagpalabas ng mga tao, hindi ibig sabihin na tapos na ang COVID. Kung gusto mong lumabas ngayon, sa ngayon, wala pang medisina, walang vaccine, at your own risk yan. And do not be reckless. Maglabas kayo, take all precautions para walang sisiyan.